Mga salita na nagsisimula sa mag at nag. Magbibigay. Magbibigay ako ng pabuya. I'm going to give a reward. Nagbigay. Nagbigay ako ng donasyon sa simbahan. I gave donation to the church. Magsasaing. Magsasaing ako maya-maya. I'll cook rice later. Nagsaing. Nagsaing ako kaninang umaga. I cooked rice this morning. Magwawalis. Magwawalis ako sa likod bahay. I'll sweep at the backyard. Nagwalis. Nagwalis ako sa bakuran kahapon. I swept at the backyard yesterday. Mag-aalmusal. Mag-aalmusal na sana ako nang dumating ka. I'm about to eat breakfast when you came. Nag-almusal. Nag-almusal na ako bago ka dumating. I had my breakfast before you arrived. Maglalaba. Maglalaba sana ako kaya lang walang tubig. I'm about to wash the laundry but there's no water. Naglalaba. Naglalaba si Liza nang tawagin ko. Liza is washing the laundry when I call her. Magtatrabaho. Magtatrabaho ako sa ibang bansa. I'm going to work abroad. Nagtrabaho. Nagtrabaho ako sa isang pabrika. I worked in a factory. Magtitiwala. Paano ako magtitiwala sa hindi ko kilala? How can I trust a stranger? Nagtiwala. Nagtiwala siya sa kakayahan ko. He trusted my capability. Mag-aanyaya. Mag-aanyaya ako ng mga bisita bukas. I will be inviting guests tomorrow. Nag-anyaya. Nag-anyaya ako ng mga bisita para bukas. I invited guests for tomorrow. Magbubukas. Magbubukas ako ng negosyo sa susunod. Next time, I'll be opening business. Nagbukas.
Nagbukas kami ng negosyo kahapon. We opened a business yesterday. Magbibihis. Hintayin mo ako, magbibihis lang ako. Wait for me, I'll just change clothes. Nagbihis. Nagbihis ka na ba? Have you changed your clothes? Magdadala. Magdadala ka ba ng pagkain? Will you bring foods? Nagdala. Nagdala ako ng konting pagkain. I brought some foods. Magsasaliksik. Magsasaliksik ako tungkol sa buhay niya. I'll research about her life. Nagsaliksik. Nagsaliksik ako tungkol sa buhay niya. I researched about her life.